Hi guys! Good evening and welcome back sa aking YouTube channel. Bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to like, share, and subscribe and click the notification bell para pag may bago akong videos, ma-update kayo kaagad. So for today's video guys, today is gabi na ulit. So, gusto kong magluto ng udong kasi maghahapunan na naman. So, ito yung udong ko. So, bali, isang pack yung binili ko. So, niluto ko na yung iba nung nakaraan. Yung natira is 4 na lang. No! Naluto to guys, marami na to. Tapos, hahaluan ko siya ng sardinas. Ang the best talaga na partner ng udong guys is yung sardinas. Since bata pa ako, yun talaga yung nakasanayan namin na nagluluto yung mama ko or yung mga kapatid ko or ako ng ganito, udong. Yun yung kadalasang hinahalo talaga namin, sardinas. Pag magluluto kayo ng udong, syempre, dapat meron kayong bawang, meron kayong ito, sibuyas, ayan, or onion, charot. Tapos, instead na asin yung gagamitin ko yung magic sarap. Or, pwede rin yung, ito, yung sa noodles guys, yung seasoning niya, pwede rin to. Let's start cooking! Few inches later. So, ayun guys, tapos na ako magluto. Ayan, so ito na yung niluto kong udong. Ayan guys. Ito yung 4 na piraso. Madami na siya, no? So, hindi na ako nagsaing ng kanin. Kasi, bumili lang ako ng puso. Ayan, so, bumili ako ng puso. Kain tayo! Ang sarap guys. Years later. Hi guys! So ayun, tapos na ako kumain. At hindi ko naubos yung kanin ko tsaka yung udong. Kasi madami siya guys. So ayun guys, meron ako ditong papaya. Ayan. Galing pa to ng Bohol.
Kasi umuwi ako ng Bohol noong November 1. Tsaka, nagdala ako ng papaya. Ayan. Ito guys, hilaw pa to ha. Pag nahinog to, magiging orange na yung kulay nito. And, may tawa guys. May color yung kasama ko. I hope guys, nag-enjoy kayo sa panonood ng aking video. And kung nagustuhan niyo yung video guys, please give it a thumbs up and subscribe to my YouTube channel. And also don't forget to click the notification bell para pag may mga bago akong videos, manonotify kayo kaagad. So hanggang dito na lang ako guys. Bye!